Ta-da! Let's start with this. Ta-da! Medyo nakatupi naman, di ba? Hey guys, it's Star. Welcome back to the vlog. Hey. So, it's morning. It's 9:15 a.m. and nag-edit kasi ako ng vlog na to. And na-realize ko na hindi ako nakapag-intro ng maayos. So, that's why I'm doing this intro for y'all today. And basically, this vlog is a raw na vlog where I show you guys me organizing my cabinet. And, ayan. And yung unboxing ng electric fan ko for my room. So if y'all haven't noticed already, hindi na ito yung usual background ko from my previous vlogs because we moved back to our childhood home. Ayun, kasi for the longest time talaga nakatira kami sa condo. Kasi itong house na to, sobrang bulok na, ganyan, hindi talaga naalagaan. And ngayon lang kami nabigyan ng chance para maayos siya. Thanks, Dad. Ayun, binibedrohan lahat ng gamit, ganyan. So, ayun, now it's livable again and lumipat kami pabalik dito. So, yeah, hence the background change. And yeah. And ayun, before we get into the video, guys, subscribe naman dyan. Like this video if gusto nyo pa ng mga ganitong house updates. Actually, gusto ng friends ko mag-house tour ako, pero hindi ako mag-house tour kasi wala talagang laman yung house, guys. As in, walang laman. So, hindi ko alam kung may enjoy yung panoorin yan. Kasi talagang inayos lang siya. Pero like, hindi siya fully furnished. Ganun. Kasi wala kaming pera. Okay. Naubos na sa paayos itself. So yeah. And yun. Yeah, that's it. I hope you enjoy this little raw na vlog. And yeah, let's begin. Okay, so hi guys. Random vlog. Ito pala si Jayde. Hello! She's video calling with me again today. And this is my electric fan. Random unbox lang ako for y'all. Ayan, napaka-bright na natin. So ano na, ito na, simulan na tayo. So, dapat kanina pa ako init na init. Kaso, pinilit ko talagang hanapin yung ring lights. Hindi ko maalala kung saan ko tinago. So, diba? Hinanap ko talaga para like, kita nyo ako. Okay, let's go. Ito yung the wheels on the bus that go round and round. Tara! Meron ako na screwdriver! I feel like a mechanic. 36.5. Go! Saan po? Dito. Nandun po ba? Yay! It works! Tara! Okay, bye guys! Good morning, guys. So, ngayon, we are going to arrange ng clothes sa cabinet. So, ito lahat yan. Hindi naman na lahat, pero like, halos lahat dyan damit ko. Ito yung ring light ko. So, yan. Yung mga stuff dyan. Lagyan natin dito. Sorry kung maingay, guys. May ano pa kasi, may construction pa kasi sa baba. Hindi pa kasi tapos sa baba. Okay, let's start with this. Ta-da! Kasi tinape ko siya, so scissors natin ngayon. Kasi naka-tape yan lahat yung ano, so... namatay kasi yung camera kanina kasi nalobat na. So yun, hindi nyo nakita na tapos ko siya. Pero I'm gonna show you what it looks like. Tatapos ko na yung cabinet ko. Actually, hindi super. Kasi mga 1/4 na lang kailangan kong gawin kanina. Medyo tinabad na ako. So parang pinagtatapos. Anyway, ito. So, that's the cabinet. Dalawa siya sa taas. So,
Ito yung mga bed sheets and mga towels. Pero hindi na yung mga tinapuntapan ko na kasi tinabad na ako. Basta yan. Dito wala pang nakalagay. Dito. Tara! Ito yung mga jackets ko. Tapos dyan, dito yung mga LU stuff ko. So yun, sabi siya pinagtatapunan ko na yung mga lahat kanina kasi tinatamad na ako. Dito yung mga workout stuff ko. Tapos, when you open this, ito, yun lahat yung mga tops ko na pang-alis. See, sabi siya pinagtatapon na kasi ang lazy, you know. Ito, medyo, okay, medyo at first nakatupi-tupi yan, promise. Yung first layer dun, nakatupi-tupi yan. Tapos, pinagtatapon ko na. Yan lahat yung mga pantulog, yun nga, pantulog ko. Next. Tara! Medyo nakatupi naman, di ba? Ayan, nakatupi naman siya medyo. Yung lahat ng mga long sleeves, saka mga other jackets na wala na kasi akong hanger, ubus na. Tapos, ito yung slippers ko. Pag malinis na, kasi right now, naka-slippers pa ako dito kasi hindi pa siya fully malinis. And then, see? Ito medyo nakatupi ng very slight. Kaso, tinamad na rin ako. Basta ito lahat ng mga t-shirts ko. Ito lahat ng mga pants, panlabas na shorts ata. Hindi ko sure, mga joggers, ganyan. Basta lahat ng mga pambaba. Dito sa last one, mga dresses, skirts ko nandyan. Pinagsama ko na kasi hindi naman ganun kadami. And usually mga ganyan bigay lang. Ito bigay ni Jayde. Tapos meron dito yung bigay ni Jazz. Somewhere. Okay, basta yan. So yeah. That is it for the closet tour. Na siya. Dami pa rin gamit. So update ko kayo pag ginanana ako maglinis ng ibang bagay. So it's a little later and ayan. Nag-set up na ako ng kama ko. As you can see, ayan, nasa side pa ako kasi ibili natin yung bed frame Jayde and wala pa. So yeah, so lang kayo update. And baka ito na yung end ng vlog. Thank you so much for watching, guys. Stay safe, spread love. So yun, good night. Bye.